Hello everyone! Welcome back sa aking channel. So for today's episode, ituturo ko po sa inyo kung paano po makikita ang ating public hour sa ating YouTube channel. And of course, ituturo ko din po sa inyo kung paano i-disabled ang comment section ng ating YouTube channel. So let me to start our tutorial. So una natin gagawin, puntahan natin ang ating Chrome sa ating mga cellphone. Okay. So, search nyo lang studio.youtube.com. So, medyo mahirap siyang hanapin. Kahit YouTube Studio yung isi-search nyo, ayaw talagang lumabas. So, try nyo lang sa studio.youtube.com. Okay, kung mapapansin nyo po dito sa bandang baba na parang may bilog dyan, yun po yung pipindutin nyo. Okay, may makikita kayong settings and then after nyan, pindutin nyo lang yung community. And then, may makikita po kayo dyan na automated filters at saka default. So, click nyo lang ang defaults. At pagkatapos po nyan, kung mapapansin nyo, merong naka-arrow down dyan. Click nyo lang yung button na yan and then click disabled comments. And after naman po nyan, kung mapapansin nyo po, may makikita kayong save bandang right side. Ayan, click nyo lang po. Okay. Since na-private na natin ang ating comment section, puntahan naman natin ang ating public watch hours. So, since nandito na tayo sa YouTube Studio, so puntahan naman natin kung saan natin makikita ang ating mga watch hours sa ating YouTube channel. Okay guys, sa bandang left side, may makikita kayong $sign. I-click nyo lang yan and then ito yung makikita nyo. So, makikita nyo yung subscribers count nyo, and then watch hours, and then may dalawa pang nakalagay dyan at kailangan mag-green po yan bago kayo magpa-monetize or bago kayo i-monetize ni YouTube. At dito din po natin makikita yung mga music na free to use kay YouTube. So, pwede nyo siyang gamitin. I-credit nyo lang yung may-ari ng music na to. So, pwede nyo siyang gamitin. So, sa mga naghahanap ng mga music kay YouTube, dito nyo lang din po makikita. Okay? At dito na po nagtatapos ang ating tutorial. So, sana po may natutunan po kayo. At kung kayo ay nagustuhan ng aking tutorial, please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye! Support din po guys ng YouTube channel ni Miss Jonalyn Lepeti and Josh Kataga. Thank you!